Ano na nga ba ang update sa planong pagbili ng Department of National Defense ng apat na pangbagong bagong multi-role fighters para sa Philippine Air Force? Ating alamin sa video na ito. Wag kalimutang i-like at i-share ang video na ito at mag-subscribe ka na din sa aking channel para updated ka sa mga bagong videos. Ayon kay Defense Secretary Hilberto Teodoro, na habang ang pagkuha ng Foreign Multi-Role Fighter sa halip na labing dalawa lamang ay magkakaroon ng malaking pagbabago sa pag-secure ng mga teritoryo ng bansa, ang magiging problema ay kung paano tutustusan ang naturang plano. Ang mga inisyal na plano ng Rehorizon 3 ay nagsasaad na ang gobyerno ay kailangang maglabas ng minimum na 7.4 billion US dollar upang makakuha ng apat na bagong fighter aircraft kabilang ang base nito at mga bala para sa mga ito. Matatandaan na sa pinakahuling Air Power Symposium na ginanap ng Philippine Air Force, ang manufacturer ng aircraft na Korea Aerospace Industries, KAI, ay gumawa ng talakayan sa panukalang i-export ang dalawang squadrons ng FA-50 Block 20 Fighting Eagle Light Combat Aircraft bilang alternatibo sa multi-role fighters habang naghahanda para sa pagkuha ng KFE-21. Boramae 4.5 Generation Multi-Role Fighter, gayon din ang pag-upgrade sa kasalukuyang fleet ng PAF, na labindalawang FA-50PH sa pamantayan ng Fighting Eagle Block 20. Sa ngayon ay may mga papuri galing sa PAF, sa pangkalahatang pagganap at pagiging maasahan ng KAI FA-50 Fighting Eagle. Sa gitna ng mga ulat ng performance nito, laban sa mga multi-role fighter, kabilang ang F-16 Fighting Falcon, JAS-39C or D-Gripen. Eurofighter Typhoon, Rafale, F-A-18EF Super Hornet, A-10 Thunderbolt, at maging ang F-35A Lightning II at F-20 Raptor sa nakaraang Cope Thunder Philippines balikatan at pitch black exercises na ginanap sa mga nakaraang buwan. Sa kabila nito, alam din ang Korea Aerospace Industries. Na marami sa Philippine Air Force ang mas gusto ang F16 Block 70 or 72 Viper kaysa sa just 39CDE or F Gripen fighter dahil sa maraming dahilan at naniniwala na kung kukunin ng PAF at DND ang alok ng KAAI para sa 10 KF21 ang PAF ay maaari ring piliin ang F16 Viper para maabot nito ang requirements sa 30 pang multi-role fighters Narito naman ang mga feedback galing sa iba pang sources ang pangunahing pinupunto ng JAS Gripen ay ang mas mababang halaga nito, ngunit lumilitaw na ang presyo ng bagong JAS 39E or F Gripen ay halos sa parehong antas ng presyo din ng F-16 Viper. Ngunit iginiit ng saab na ang kanilang Gripen ay nananatiling may mas mababang gasto sa pagpapatakbo at may mabilis na pag-ikot na nagpapataas sa operational tempo nito sa mga high-intensity operations kumpara sa Viper o maging sa Boramay at Rafale. Isa din sa pinakamalaking selling point ng Gripen ay ang kanilang compatibility sa long-range Meteor air-to-air -air missile. Natila gusto din ng PAF na magkaroon ng ganito. Ang F-16 Viper ay hindi tugma sa Meteor, na kinumpirma ng Max Defense sa isang kinatawan ng MBDA. samantala ang mga Amerikano ay nag-aalok lamang ng AIM-120C7 AMRAAM na nagiging outclassed na sa mga bagong Chinese medium-range air-to-air missiles. Ngunit habang ang Viper ay hindi tugma sa meteor, ang KF-21 Block 1 Boramay ay katulad din sa AIM-120C7 at iba pang European B VRAAMs. Ang isa pang selling point ng Gripen ay sa interoperability sa ipinagmamalaki nitong AEWC system ng Saab tulad ng Ereye at Global Eye. Ang PAF ay sinasabing nagpakita ng matinding interes sa parehong mga sistema ng AEWC at sinasamantala ito ng Saab. Ngunit parehong Eriyeye at Global Eye ng Sweden ay aktwal na interoperable din sa mga western system kabilang ang F-16 Viper at mas lumang mga variant ng Fighting Falcon. Hindi rin imposibleng isama ito sa KF-21 Boramay. Kaya talagang mabibili ng PAF ang Ariaya o Global Eye, anuman ang pipiliin nilang MRF. Ang isang bentahe ng Viper kaysa sa Gripen ay ang pag-access ng PAF sa mga ekstrang piyesa at suporta ng mga Amerikano na isinasaalang-alang na mayroon silang rotational presence sa Pilipinas, mga kasunduan na magdala ng F-16 qualified personnel anumang oras sa pamamagitan ng MDT, VFA at EDCA na hindi mapantayan ng Sweden sa kabila ng pagkakaroon ng mga kasunduan sa pakikipagtulungan sa pagtatanggol. Karaniwang katotohanan na patuloy na umaasa ang Pilipinas sa suporta ng Amerika para sa depensa nito. Panghuli, sinabi ng DND na kakailanganin nitong gumamit ng mga creative financing scheme para mabayaran ang mga MRF. Bagamat nilinaw na talagang mababayaran ng Pilipinas ang orihinal na plano ng MRF na ginamit ng KAI bilang batayan ng kanilang alok para sa 10 KF-21. Maaring kailanganin ng DND ang mga loans para sa iba pang mga fighters. Sa ngayon, dito rin nangunguna ang US laban sa mga Swedish at Korean. Ang mga mambabatas ng US ay nagsumiti ng Philippine Enhanced Resilience Act, PERA, na naglalayong magbigay ng 2.5 billion US dollar ng FMF para tumulong sa pagpopondo sa mga proyekto ng AFP modernization. Maaring irekomenda ng US ang paggamit ng bahagi ng halagang ito upang tustusan ang mga susunod na kinakailangan ng MRF. At gamitin din ito bilang isang leverage upang piliin ang Viper kaysa sa iba pang mga alok. Ang pagtanggap sa USFMF ay hindi nangangailangan ng anumang legal na balangkas sa panig ng Pilipinas dahil hindi ito isang pautang. Bagamat ang natitira sa gastos ay malamang nababayaran sa pamamagitan ng mga soft loan, at si President Marcos ay dapat i-update ang isang nakaraang executive order na naglilimita sa mga pautang na nasa 300 million US dollar lamang at payaga ng mas malaking halaga at isaalang-alang ang kasalukuyang gastos sa mga sistema ng militar. At ito pa, ang isa sa posibleng pinakamalaking lamang ng Saab ay nakasalalay sa chairman ng MRF Acquisition Project Technical Working Group. Ang chairman ay pinaniniwala ang isang Gripen diehard ayon sa mga opisyal ng PAF. Dapat nating piliin ay kung ano ang mas kapaki-pakinabang para sa ating bansa, ngunit ang pakiramdam ng pagiging apura, iyon ang kulang sa atin, na tumatagal pa ng mga taon upang magpasya. Isa alang-alang din kung ano ang kayang bayaran at kayang mapanatili ng maayos. Ano ang masasabi nyo tungkol dito mga kamiks? I-comment nyo na yan. Salamat sa panunood mga kamiks. Ako ay mag sa inyo ng katagang alamin natin ngayon wag nang ipagpabukas kung ayaw mong batukan kita. Biro lamang. Ingat mga kamiks. Sa susunod na video na ulit.